Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Ngayon ay gagawa tayo ng isang triangular scarf na may magandang kulay. So, eto, sa nakikita ninyo, yung kulay ay halo-halo. So, from orange, brown, mint green, then a little bit of white, pink, at violet. So, madali lang itong gawin. Mga double crochet at chain stitches lang yung ginawa ko dito. So, ipapakita ko sa inyo maya-maya kung paano gawin ang buong scarf na to. At andito pala yung papel na galing sa yarn na gamit ko. So, ito ay galing sa Rico Designs. Ang tawag dito ay Creative Wool Degrade Super 6. Kaya meron itong super or 6 super cool colors. So, orange, brown, mint green, white, pink, at violet. So, ito ay 100 grams or 200 grams, 800 meters long. At dapat gumamit ng size 4 na hook. So, ito ay 70% acrylic at 30% wool. So, ito ay nagbibigay init tuwing taglamig. So, pwedeng ganito yung design ang gagawin ninyo. Pero sa akin, yung orange ay nasa gitna, tapos ang ibang mga kulay ay nasa dalawang sides. So, yes, let's start! So, eto yung yarn ko. At makikita ninyo kung paano nag-iiba yung mga kulay. So, kukunin ko na yung pinaka-end nitong yarn. Okay, starting dito sa orange. Okay. So, dapat dito tayo magsimula sa gitna. Okay. Asa na yon? Eto. Nakikita ko na yung dulo. Okay. So, magsisimula tayo with a magic ring. So, kung paano gagawin yung magic ring, tignan ninyo ng mabuti. So, ganito. Tapos, kumuha ng yarn. Okay. So, ganito. Tapos, ay gagawa tayo ng 4 na chain stitches. 2, 3, 4. Okay. Then, kasunod nito ay isang double crochet at isang chain stitch. So, eto yung double crochet, tapos isang chain stitch, tapos double crochet ulit, tapos isang chain stitch. Okay? So, eto yung pang-4. At yung huli at pang-5 double crochet, eto. At eto. Okay. So, meron tayong 5 double crochet or 5. Okay. So, medyo ito ay triangular na yung forma. So, sa kasunod na row, pwede na natin palang i-pull yung thread. So, ayan. So, medyo triangular na nga ito. So, for the next row, gagawa tayo ng 6 na chain stitches. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then, i-turn over ito. At gagawa tayo ng double crochet dito sa first space. So, eto yung double crochet natin. Okay. So, ayan na yung itsura nito. So, kasunod na space, di na kailangan gumawa ng chain. So, eto, double crochet. Ayan.
Then, diretso na tayong gumawa ng double crochet sa second space natin. Okay, pagkatapos nitong second double crochet natin, gumawa ng dalawang chain stitches at isang double crochet uli on the same space. So, ayan. Sa kasunod na space, di ulit tayo gagawa ng chain stitches. So, double crochet. Ayan, double crochet. Tapos, dalawang chain stitches. Then, double crochet. So, ayan. So, makikita ninyo parang nag-V yung itsura niya. So, dito, yarn over at gagawa tayo ng double crochet, dalawang chain at isang double crochet. Ayan na. So, tapos na yung second row natin. Tapos, gagawa ulit tayo ng 6 chain stitches. Okay. And then, i-turn over ito. So, ngayon, sa row na ito, gagawa tayo ng 3 double crochet dito sa first space. So, 1, 2, 3. Ayan. Tapos, sa next space, 3 uli. Okay. Then, dito sa pinakagitna na butas, 2 sets ng 3 double crochet ang gagawin natin. So, first, itong first set ng 3. So, 2, 3. Tapos, gagawa tayo ng chain stitch. Okay. Ayan na. So, after ng chain stitch ay 3 ulit na double crochet. So, bali 6 na double crochet dito sa gitna. Tapos, 3 uli sa kasunod na butas. At dito, sa pinaka-last, ay 3 chain stitches at isang double crochet. So, ayan na yung itsura ng ating third row. Okay. So, ayan, makikita ninyo ang V na pattern. So, sa next row ay 6 uli at i-turn over. Okay. So, ipagpatuloy natin yung paggantsilyo na tong scarf natin. So, ayan, double crochet. And then, isa lang dyan. Tapos, dito tayo sa pinakagitna na double crochet from the last stitch, from the last row. So, dito natin ipasok yung double crochet natin. So, dalawang chain, tapos isang double crochet ulit on the same space. Tapos, dito sa gitna ulit. Okay. Tapos, dalawang chain, tapos isang double crochet. Tapos, dito sa gitna, ayan, gagawa tayo ng parang V. Okay. So, dito sa gitna ulit, isang double crochet, dalawang chain, at isang double crochet. So, dito sa pinakahuli, gagawa tayo ng double crochet, tapos dalawang chain at isang double crochet. Okay, so tapos na yung ating row. So ayan yung 3 double crochet, and then next may parang letter V ulit. So, eto na, marami na
ang nagawa ko at makikita ninyo ang ganda ng design nitong scarf natin. Meron itong mga V designs. Ayan, tapos yung tatlong double crochet sa taas ng V. Okay, so ipagpapatuloy ko yung paggantsilyo nitong scarf natin. So, andito pa tayo sa orange na part. Ayan. Unti-unti itong nag-change ng kulay. So, nagiging light beige ito, then mint green, then puti, pink, at violet. Kaya, uulitin ko lang yung pattern na pinakita ko sa inyo kanina at babalikan ko kayo maya-maya. So, okay. Aha, ngayon ay eto, ipapakita ko sa inyo yung pag-change ng kulay nitong ating yarn. Kung titignan ninyong mabuti, meron na tayong mga white na threads dito sa yarn natin. So, eto, yung white threads. Makikita ninyo parami ng parami yung white threads hanggang sa magiging completely white na ang yarn natin. So, eto. Kaya, i-continue ko lang ang paggantsilyo at babalikan ko kayo maya-maya. So, ayan, nag-change na yung kulay. Okay, andito na at marami na akong nagantsilyong mga kulay. So, from orange, nagiging white, then mint green, tapos naging pink, at ito, yung violet. At dahil nasa violet na tayo, malapit na tayong matapos. Ganito na lang karami yung yarn natin. So, ang susunod na gagawin natin ay maglagay ng finishing. So, ito ay mga single crochet stitches. Okay, ipapakita ko sa inyo. So, okay, ayan. Isang single crochet, tapos turn over. Tapos dito sa letter V, gagawa tayo ng tatlong single crochet stitches. So, second, tapos third. Tapos dito ulit sa second na V, tatlong chain or single crochet stitches. So, single crochet na lang dito sa line na ito. Okay, so andito na tayo sa pinakahuling stitch. Ito yung single crochet na ginawa ko. Tignan ninyo yung natirang yarn. So, konting-konti na lang ang yarn na natira. Eto. So, yeah, malapit na talaga tayong matapos. So, puputulin ko na tong yarn and then completely pull through para mag-knot ito at hindi na matatanggal yung stitches natin. So, ayan, closed na yung stitches natin. So, eto, ipapasok ko sa mga stitches maya-maya para maging malinis yung gawa natin. So, sana ay nagustuhan ninyo ang videong ito. At yeah, bigyan kami ng thumbs up. At hanggang sa muli, magkita-kita ulit tayo. So, yeah. Paalam!